What's up guys? So welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano po maglagay ng end screen sa ating mga video. Pero bago po tayo mag-start, ano nga po ba ang end screen? Okay, so explain ko muna po sa inyo. Okay guys, so nag-open po ako ng isa sa mga videos ko para mapakita po sa inyo kung ano po yung end screen. Kung mapapansin nyo po guys, yung ibang mga videos, meron kayong makikita sa dulo na kagaya nito. Okay, so i-forward ko lang po muna yung video. Ayan siya guys. Kung mapapansin nyo po, sa dulo po ng video ko ay meron pong ganito. Ang tawag po dito ay end screen. So, bakit nga po ba tayo naglalagay nito? Sa akin guys, importante ito and malaking tulong sa akin. Kasi guys, pag naglalagay kayo ng end screen, nagpo-promote po kayo or rini-recommend nyo yung ibang videos nyo or playlist nyo. Kagaya po nito guys, tong nasa left side na box, mapapansin nyo yung YouTube playlist. Pag kinlik po nila yan, mapupunta po sila sa video na to. And then, kapag naman po itong gitna na may logo, pag kinlik nyo po yan, pwede sila mag-subscribe or mapunta sa page mismo ng channel ko. And then ito naman sa right side, kapag kinlik nila yan guys, mapupunta sila sa playlist ko kung saan makikita nila lahat ng videos ko. So ganun siya guys. So papakita ko sa inyo kapag kinlik po. Okay guys, so click muna po natin ito. Kung mapapansin nyo guys, mapupunta po siya mismo dun sa YouTube playlist tutorial na video. And then, kapag naman po yung nasa gitna na logo, pwede silang mag-subscribe or pag kinlik nila yan, mapupunta po sila sa YouTube channel ko. Then yung last po, itong nasa right side, kapag kinlik nyo po yan, mapupunta naman po kayo dito sa playlist. So, depende po sa inyo kung ano man po yung playlist na gusto nyong ilagay. So, ayan po sa right side, pag in-scroll down nyo po yan, makikita po nila lahat ng videos ko or kung ano man pong laman ng playlist nyo. So, balik na po tayo guys kung paano po maglalagay ng end screen sa ating mga videos. Okay guys, so isa sa mga way para makapaglagay po kayo ng end screen is kapag nag-upload po kayo ng video. Kapag nag-upload po kayo guys or nag-create po, kailangan nyo pong ayusin or iset yung video nyo bago nyo po i-upload. And doon pa lang po guys, pwede na po kayong mag-add ng inyong end screen. So, papakita ko po sa inyo. Actually guys, naituro ko na po to dun sa isang tutorial video ko. Kaya lang po, parang kailangan ko kasing gawan po siya ng separate video para mas maintindihan po ang paglalagay natin ng end screen. So, ayun guys, nasa details na tayo. Kung makikita nyo po, ayan, meron po tayong mga kailangang gawin, yung paglalagay ng title, mga description, and kung ano-ano pa, makikita nyo po yan. So, scroll down nyo lang. At kapag naayos nyo na po siya, pwede na po tayong mag-next. So, pag na-next nyo po, mapupunta kayo sa video element. So, kung makikita nyo guys, meron na po agad dyang add an end screen. So, ito po yun guys. Diyan po tayo mag-a-add ng end screen. Pero kasi guys, kung mapapansin nyo, hindi po siya nakiklik. Unlike po nitong add cards, nakiklik po siya. Kasi guys, kapag po maikli ang video nyo, hindi po natin malalagyan ng end screen ng ating video. So, dapat mahaba po. And kailangan po ay nakikita nyo po itong finish processing. Kailangan po matapos yan para makapagtuloy tayo. So, pag okay naman na po, pwede nyo na pong in-next. Tapos, ayun po, ma-upload na po. So, pag na-upload po siya, meron na pong end screen ang inyong video. So, yung isa pa pong way, ganito naman po siya.
Okay guys, so balik muna po tayo dito sa akin channel. So paano po ba yung isang way para makapaglagay po tayo ng end screen sa ating video? Punta po tayo ng YouTube Studio. So paano po ba natin gagawin yan? Sa right side, meron po tayong profile picture. Click nyo lang po yan and then click nyo po yung YouTube Studio. And then after nyan, sa left side, makikita nyo po yung content. Ayan guys, so click nyo lang po yan and then, ayan, mamili na po kayo ng videos na gusto nyong lagyan ng end screen kung wala pa po. So, click po natin yung isa. For example, ito. Ayan guys. And then sa right side, meron kayong makikitang end screen sa baba. Itong iha-highlight ko. Ayan. Click nyo lang po yan. And then, ayan guys, mapupunta na po kayo dito. Kung mapapansin nyo po dito sa right side, meron na po itong end screen. So, delete po muna natin para po makita nyo kung paano po siya. So, delete lang po natin. And then, ayan guys, mapapansin nyo na wala na po siya. And then, sa left side naman po, makikita nyo po ito. Actually, marami po siyang layout. So, ito po, meron po tayong import from latest video. And then, meron tayong one video, one subscribe. Scroll down. And then, meron tayong one playlist plus one subscribe. Meron tayong two videos. And then, meron tayong one video plus playlist. And last is one video plus one playlist, one subscribe. So, depende po sa inyo guys kung ano po ang gusto nyong piliin. Okay, so balik muna po ulit tayo dito guys. Sundan nyo lang po yung cursor. So, dito muna tayo sa first box, yung hinighlight ko. Sa left side, may makikita po kayong most recent upload, best for viewer, and then meron tayong choose specific video. Kadalasan guys kasi ang pinipili ko dito is choose a specific video. Kasi guys, gusto ko po ako yung mamili ng video na gusto kong ipanood sa kanila. So, ayan yung lalabas na video sa end screen ko. For example, pili tayo ng isa. So, pag kinlik nyo po yan, ayan guys, makikita nyo na po siya. And then, dito naman po sa right side, ito po yung playlist. So, pag kinlik nyo po tong pencil, and then, mapupunta na po kayo sa playlist. So, click nyo lang po yan. And then, makikita nyo na po yan. Ayan po siya. Makikita na po siya sa dulo ng video nyo. So, pagtapos na po kayo, isave nyo lang po. And then, check po natin mamaya kung mag-a-appear po siya sa video natin. Anyway guys, kung marami po kayong playlist at naka-organize po ang inyong mga video, syempre po kapag po maglalagay kayo ng playlist, dapat po yung related doon sa video na pinapanood nila. Okay guys, so check na po natin yung video kung talaga pong nalagyan ng end screen ng ating video. Okay, so balik tayo sa channel. And then, punta tayo sa videos. Tapos, ito yung nilagyan natin ng end screen. So, forward ko muna guys para makita nyo po. Ayan guys. So, kung mapapansin nyo po, meron na po tayong video and then itong logo and then playlist. Ayan po yung one video, one subscribe, plus one playlist. Ayun guys, so ganun lang po kadali maglagay ng end screen. So kung wala pa po kayong ganito, maglagay na po kayo guys. Kasi po napaka-importante nito. Isa ito sa makakatulong para mapalago ang inyong views, ang inyong subscriber, and syempre para ma-promote and recommend nyo po yung ibang video nyo. So that's it for today guys. Kung meron po kayong katanungan, comment lang po kayo sa baba. At syempre guys, kung nag-enjoy po kayo at may natutunan, don't forget to subscribe. Thank you! Thanks for watching, and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more